ko na lang. Pero pwede bang hanggang oras ba? Itong tatlo. Ito pa ba? Itong tatlo hanggang 9. Ano na bang oras? Okay. Wala. Alas na po. Dito. Kuya, ano yung masasabi mo sa laro? Ano yung kailangan ko yung food? Ha? Hindi ko masyadong dito. Ben, ikaw, ano lang sa akin? Mas gusto ko lang sa harap. Feeling ko may next month. Sa ko, standard is smart. Standard. Hindi naman sa one shot, pero ganun yun. Ay, parang. Kasi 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 tumatak. Letter C. Mas ko parang hapon. Mas ko parang hapon. So, pwede ko. Sa'yo na ganito. Hindi na mag-drink. Lahat. Pero magtutupak. Dependent yung power nila po. Repetition na lang. Ano kung tayo yung tunay ko? Oo. Sa form. Well, ano si Trek? I would suggest na I would suggest na panoorin para mag-awareness. Mag-aware ka. Kasi kung nagdahil sa o kaya, kasi kung parang pero yun nga, marami po sa similar dito sa mahal at sa trusted power dito. At parang may backbone yung parang mahal, may parang magic. Pero doon po oo, parang sa pero pagka ganun, mas massive din ang power na pero mas massive. Flash, kaya kasabi mo, parang nakita. Ang sabi,
Parang sumasayaw sa... Sige na to. Mother. Parang ganito yung smash na ako. Nakaka-over ka rin ng rapper. Parang yes, kasi hindi ba po nila? Kasi parang yung concern na ako. Parang parang nakakatawa. Oo, parang parang yung bakit kaya ano Yan naman ang kasama ko. Para pinatago nila. Tapos lang na yan. Ay, tuloy lang. Anson! Set natin! May set ka? Kaset na kami. Sino gusto mag-set? Set natin! O, tara! Ayan. Pwede sa gamit. Grabe. Kaya na. Hindi sila daw?